mayong adlaw sa tanan. Karon itorta mo sa amo ang pinakataas nga area sa among barangay, Pinaka-Tuk-Tok. And kung bago ka pa sa aking channel, please subscribe to my YouTube channel, like and share. Thank you, God bless, and maraming salamat. Hi, hello, good morning everyone. Itorta mo sa among lugar. This is the first time na idimulis ng among mga balay. O ayan. So i-prepare naman daan kay ang relocation area mao may ikuan. So ang relocation may una i-plaster. So gihawanan na nila tanan. Ayan. I'll be back to love you again. Ayan, iadto sa mo sa itorta mo sa among lugar. Which is ito po ang Pinaka-Tuk-Tok sa aming lugar, Barangay Lugas, Kulambugan, Lanao del Norte. Ayan ha. Makikita ang may napakagandang view. May karagatan which is this part po. May karagatan at sa kabundukan po. Wait, kailangan kong huminga. Ayan. First time na na umakyat ako dito na tanghaling tapat. So first time po. Napakainit po talaga. Ayan. My God. Medyo mahaba po siya. Ayan. This part is kabundukan, and then may mga karagatan din doon which mamaya is makikita po. Ayan, kailangan din nating huminga kasi napaka and may nangunguha ng mga malunggay dito. Ayan. Manda ka mamaya. Magbayad ka ng mga malunggay. Kuha. Dito ka magbayad sa akin. O, ayan po yung isa. O. Magbayad kayo dyan. Magbayad kayo ha. Yes. Magbayad kayo dyan. Ayan. So andito ako sa Pinaka-Tuk-Tok ng party ng aming barangay, which is Lugas, Kulambugan, Lanao del Norte. Ang side na yan, this is Pulot, Ozami City. Pantalan, which is Daima Shipping Company. Andito sa kabila naman, ang Mount Turong-Turong. Ayan. So, wait. Kailangan kong huminga. Grabe ang init. At hinahangal na po ako. Wait. Minom tayo ng tubig.
Ayan. So, magpunta tayo sa itaas. Ayan. Ito po yung Mount Torong-Torong. Parang wala nang ano dito. Parang hindi na nila nilinisan yung area. Ayan. When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.